What's up mga bro? Welcome to another video. Ngayon ipagpapatuloy natin yung pinag-aralan natin kahapon. Kasi kahapon mga bro pinag-aralan natin yung connection at wiring diagram ng DCCDI. Ngayon doon sa nagtatanong, ito po yung connection ng ACCDI naman tayo. Yan bago natin umpisahan, shout out muna tayo. So, shout out sa aking kaibigan diyan sa Taiwan, Christopher Malto. Yon bro, kumusta ka diyan? Bago natin umpisahan mga bro, kung hindi ka pa naka -subscribe, subscribe ka na and hit the notification bell para po lagi kayong updated sa mga videos na upload pa natin. Ayan, para may clear lang tayo mga bro, so umpisahan na natin. Bale mga bro, gumawa na tayo ng mga drawing. Kung nakikita nyo, meron tayong mga drawing. Sana nagigits nyo. Ah, meron tayong battery. 12 volts battery. Meron tayong Ignition switch. Meron tayong trigger mga bro or pick up at pulser, yan mga tawag nila diyan. Pero popularly known as pulser. Meron tayong stator mga bro. Kung nakikita nyo, isa lang ang connection ng stator diyan kasi hindi ko na isinama dyan yung mga light coil, yung charging coil. Yan, kasi ito lang naman kailangan natin mga bro kasi ang pinag-uusapan natin dyan is yung CDI. Hindi ito yung boy yung wiring ng motora ah. kasi nung kahapon may nag-comment paano daw mag-charge yung battery. Sa ganitong drawing mga bro, hindi nga magcha-charge ang battery kasi wala nga tayong regulator. Pero hindi naman kasi yun ang pinag-uusapan natin dito kasi nagtatanong lang yung connection ng ACCDI at DCCDI. Ngayon, drawing ko lang itong mga ito, yung lahat ng pinagkunika ng CDI para mas magets nyo at mas maintindihan nyo. Ayan. Yan, meron tayong stator. Mayroon tayong CDI mga bro, ang ginamit natin ay 5 pin CDI, mayroon tayong 6 pins, pare halos parehas lang naman yung mga bro. Tapos, meron tayong ignition coil at meron tayong spark plug. Ayan, paano ba ang wiring connection niyan at ang wiring diagram? Umpisahan agad natin mga bro. Kung nakikita nyo yung CDI natin, ay mayroon yung 5 pins. Hindi kagaya nung pinag-aralan natin nung previous videos, ay mayroon lang tayong 4 pins. So, ganito yan mga bro. Ang kaibahan lang nito doon sa 4 pins, meron siyang sa gitna So, ayan po ay ang kill switch. Tapos, yung ignition switch naman, kung nakikita nyo yung DC, dalawa lang. Ito, apat na yan. Ito ignition switch natin na yung susian. Kaya, paano ba ang connection yan mga bro? Umpisahan agad natin dito. Kung ito po, ito ah. Ayan. Ito po ay parehas ng connection ng 4 pins. Yan po ay ground. Yan po ay ground. Ayan ah. Ground. Ayan. Bale pala mga bro, pag nakakita kayo ng ganitong simbolo ah, ayan, kahit sa electrical, ang ibig sabihin yan, ground. Yan, para hindi na tayo magano Kasi pag ikinabit natin dito yan sa battery, baka magulo. Basta pag nakakita kayo ng ganitong simbolo ang ibig sabihin, ground yan mga bro. yan color coding naman, yan ay kulay green. Sumunod tayo dito, ayan, ito naman sa taas ay ang tinatawag na pulser or trigger. Nako. Madadaan na natin to. Dito yan mga bro ha. Ayan. Tanggalin na natin muna to. Um. Yan mga bro. Ang ibig sabihin nito naman. So hindi siya nakakonek ha. Ito. Ground. Itong isa. Papunta siya ng pulser dito. Yan. Pangit. Yan, okay na tayo sa dalawa. Ulitin natin, ito ay kulay green. Ito mga bro, kulay blue-white. Blue-white. Yan, okay na tayo sa dalawa. Isunod natin ito. Ito po ay papunta ng ignition coil, mga bro papunta po siya ng ignition coil. Yan. Tapos, itong isa naman, kung naalala nyo yung 4 pins natin, kumuha ito sa 12 volts battery, kaya DC siya. Sa ngayon mga bro, hindi natin siya itatap sa battery. Manggagaling siya sa primary coil ng stator. Ayan. So, primary coil ng stator. Kaya, ito po ay ACCD mga bro kasi yung supply niya is nanggagaling doon sa stator. Eh ang stator, ang output niyan, AC. Hanggat hindi dumadaan ng uh, regulator rectifier. Tapos mga bro, kung nakikita nyo, mayroon pa tayong isang wire, yung sa gitna. So ayan naman po ay tinatawag na kill switch mga bro. Ganito yan. Ayan, dito natin yan sa ignition switch. Ayan. Yan, nakalimutan na natin yung kulay. Ito pala mga bro, ulit, kagaya nung sa 4 pins. So, ito po ay uh, black, yellow. Black, may stripe na yellow. Tapos, ito naman mga bro, ito, red na may stripe na black. Minsan naman, black na may stripe na red. Parehas lang. So, red na may stripe na black. Yan ang color coding yan mga bro ha. Tapos itong kill switch, itong kill switch mga bro, ito ay black white. Black white. Yan. Ngayon mga bro, kung nakikita nyo yung ignition switch natin, mayroong apat na wire para saan ba yung mga yan. Una, nakabit na natin yung kill switch ha. Kill switch, ito. Pangalanan natin. So, itong wire na ito ay ang kill switch. Ayan, kill switch. Tapos mga bro, syempre meron tayong dyan manggagaling ng battery, yung supply. Ito yan. Sa positive dyan mga bro ha. Kulay red talaga yan mga bro, kulay pula talaga yan. Yan. Kulay red, supply. Tapos meron tayong, syempre hindi mawawala, meron tayong ground. Ayan, Meron tayong ground At yung natitirang wire Meron tayong accessory wire Itong accessory wire mga bro Maraming sinasamahan yan ha. Basta pag accessory wire mga bro Maraming sinasamahan yan Tandaan nyo Ayan accessory wire Meron tayo dito Nandito nakatap yung Ayan Ayan Dito rin nakatap yung signal light Yung horn O yung busina Dito rin nakatap mga bro Yung sa starter ah Yung push button Dito rin nakatap tapos, meron tayong tail light. Ayan. Basta mga bro, si sinamahan yung accessory wire, yung isa. Ito mga bro, ay kulay green. Yung brown. Green. Yung accessory wire naman, ito po ay kulay black. Ayan. Hindi na kayo malilito yan mga bro. Ayan, kaso parang magulo. Pero sana nasusundan yung mga bro. Ngayon, ang nangyayari kasi dyan mga bro, itong ating kill switch, itong ating kill switch ha, ayan, pag naputol yan, pag naputol yan, pwede-pwede nyong i-start ang inyong mga motor pag hindi nakakunik yan sa ground. Ha? Pag hindi nakakunik sa ground. Ngayon, pag nagbikit yan, so mamamatay ang makina. Ganon ang function ng kill switch, kaya kill switch na tinatawag. So ayan mga bro, ganun lang. Sana nasusundan nyo. Ulitin natin yung CDI. 5 pins. Una, papunta siya ng ground. Pangalawa, blue, white, papunta siya ng pulser. Ito, kung nakita nyo. Black, yellow, papunta ng ignition coil. Ngayon, kulang pala tayo. Yung ignition coil naman, syempre, papunta siya ng spark plug. Ayan. At ang wire na ito, ang tawag dito, high tension wire. Ayan. High Attention. Wire. Yan, mga bro. Tapos, yung red block, papunta siya ng primary coil ng stator. Ayan, kaya ACCDI ang tawag dito, mga bro. Dahil ang supply niya ay hindi nagagaling ng battery. Ngayon, mga bro, yung 6 pin, halos parehas lang ng 5 pins. Walang pinagkaiba. Kaso, nagiging dalawa lang yung ground nun at yung terminal nun ay anim ipa-plus ko na lang sa screen mga bro yung connection ng 6 pin para may clear na lang yung video natin Bali ganun lang mga bro yung koneksyon ng AC CDI napakadali lang Ngayon kung meron kayong hindi naintindihan huwag nyo pong kalimutan i-comment at pag may oras tayo sasagutin natin yan Yan Thanks for watching